Alright guys, this is Vixon from the Vixon TV channel, and today mag-unbox po tayo ng JBL Party-Box-On-The-Go na binili ko sa Harman House dito lang sa Dubai. So, binili ko to specifically for party namin. Naka-holiday kasi dito sa UAE, and pwede siyang gamitin for karaoke. Pwede mo siya i-connect sa TV, connect sa mobile phone devices, iOS or Android. And meron din siyang kasamang mic as per dito sa box. So i-unbox po natin and let's start. So guys, bubuksan na natin yung JBL Party-Box-On-The-Go. Dito yung strap, body strap. Instruction manuals. Meron siyang, natin ha. Yan. So meron siyang charger, wireless mic. Provided na rin yung battery and yung pouch ng wireless mic. Ito yung wireless mic. So free siya. Chinek ko sa Harman House. It's parang worth niya is 167 dirhams times 30 nyo lang po yan. So ito siya, wireless. So maglalagay ka lang ng battery sa loob. Okay. 2 pieces na AA batteries. That's it. Yun lang yung laman niya. For the main event, actually, pwede siya i-connect sa lahat, sa mobile phones, sa TV, tablets, whether it's Android or iOS, mga iOS devices, pwede siya. So makikita mo dito may lalagay yung tablet mo. Then dito yung para sa body strap. Kasi pwede mo siyang bitbitin. And ang kagandahan dito is siya, IP splash-proof protection. So splash-proof lang. So hindi siya ibig sabihin you can submerge it to water or intentionally matapunan ng tubig. So for example, na splash lang ng konti yung tubig dito, pwede mo siyang punasan, hindi siya maapektuhan. So pwede kang gumamit ng manual na, yung plug, or ilagay mo dyan yung receiver para sa mga wireless. So dalawa, yan yung isa. Pwede kang maglagay ng 2 more mics. So 3 yung gagana siya, kasi yung isa is built-in na po yung transmitter, yung receiver niya, nasa loob na, built-in. So yan yung mga controls. Meron siyang mic, yung volume, guitar, treble, echo, and bass. So yun lang. Ito lang, napakasimple lang. Hindi siya masyadong complicated. And i-charge ko muna, then ito-try natin sa susunod. So the price for this JBL, nabili ko siya ng 1,399 dirhams, which is okay na rin kasi given na yung JBL is a very nice brand, magaling silang gumawa ng mga speakers, maganda yung bass, at actually maganda yung quality ng mga music, ay mga sounds na lumalabas dito sa speakers nila. So ito yung 2 speakers niya on the side, on the bottom, wala, ganun lang. Then sa likod nito, meron din siyang lagayan ng mga USB. So hindi lang siya Bluetooth capable, pwede rin siya sa USB. Nasa likod. So ito yung opening. Yan. So kung makikita nyo, dito yung power cord. Ito yung USB. Then ito yung para siyang cord na magko-connect sa mga old devices from this speaker going to your tablet or yung mga mobile phones mo. So ito siya. So separate nga lang to nabibili. Hindi siya provided nung binili ko. So that's unfortunate. So dun sa kabila naman, nandito rin yung connection ng guitar. So kung makikita nyo, nandito yung connection ng guitar. Kung gusto nyo mag-play using the guitar. Okay? So yun lang. Napaka basic lang nung paggamit. Tapos kung gusto mo naman, halimbawa, meron kang Apple devices or mga tablets. So from USB to USB Type-C or USB lightning cable, mga ganun. So pwede siya.
directly dun sa phone, magcha-charge ka. Okay? Plug and play. Yan lang yung mga instructions. Actually, very straightforward. Madali lang siyang intindihin. Ganyan lang. So, i-charge ko muna. Initially, i-charge ko daw ng 3 hours. Then, we can start using it. So, yung mga features niya. Ito yung mga features. Pwede mo siyang i-connect sa guitar. Gamitin mo siya as rechargeable battery. That's it. Ito lang naman siya. So, yan yung unboxing natin ng JBL Party-Box-On-The-Go. And i-charge ko lang muna. Then, tingnan natin kung paano yung quality nito mamaya. So, hopefully, nag-enjoy po sila. And don't forget to click like and subscribe to my channel. And hit that bell notification para makita nyo po yung mga videos or upcoming videos na gagawin ko for unboxing and any other things. So, see you next time. Bye. Yun na oh. So yun guys. After unboxing, gagamitin na namin siya. So si Mark yung ang unang gagamit dahil siya yung magbabayad. Maraming salamat po. So ito po yung free niya, free na mic. So lately, wondering. Yun, so yun po yung use na JBL Party-Box-On-The-Go. Hindi magiging tunog lata yung boses nito. Yes. Thank you for the sponsorship. So yun po, so sana nagustuhan niyo po yung vlog ko. At si Mark, 3 years na ata hindi pa gumagawa ng vlog. See you. Tingin ka na ibang kanta.